May Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Justin Dizon. Areni na po, reng mga ragula balita, ngayon po nga Biyernes, July 28, 2023. Bagyong Egay, nilwal na keng Philippine Area of Responsibility. Falcon, babanten, ning pag-asa. 11 nga barangay king Candaba, makalbog. Alaganing sinira ng Egay keng infrastruktura at agrikultura, miras ng 714 million pesos agpangpu keng NDRRMC. Prayer at Unity Walk, dinawon keng San Fernando, Pampanga para adwanan, natalukiya ing Sfelapco king ERC ruling. At tradisyon ning pamagdukit king Betis Guagua, babalaos na po ning 27 anyos sa Bain Tao. Kabalen, agpang po keng latest situational report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ngayon pong July 28, atin pong 140,000 maygit pa pamilya, ang pong 500,000 individual po yung apektado king pisamot angin ang po pong angin na bagat ang po yung bagyong Egay. 17,000 katao po keng Region 1, 2, 3, ang pong 6 at keng pong Mimaropa, reng Migbakwit. Anam naman po ding confirmed deaths, kabang pitula pa reng for validation. Atin pong 12 injured, kabang 20 po reng pantunan pa at kasalungsungang mawawala. Karas naman po keng infrastructure, miras na po keng 82. Ring may damage at tatansyanda po nga miras po keng alagang 656 million pesos ing laga na po ni pinsala. Minabot naman po keng 3,364 dahil pong miapektuang Ortelano ang po pong manasan. King kabilugan po, miras po kano keng 58.3 million pesos ing laga na po ning may sira ken pong agriculture sector ning bangsa. Bang manyadta naman pong latest update, dikil po keng milyaring bagyong Egay, keti po keng Central Luzon. Kaya betaya po ngeni keng katamo pong programa, Miss Diane Brocal, Information Officer na po ning Alert Team 3 ning Office of Civil Defense Region 3. Magandang gabi po, Ma'am Diane. Welcome po sa ating programang CLTV 36 News. Hello po, good evening din po. Magandang gabi po sa ating lahat. Opo. Ma'am, kumusta ho yung ginawang monitoring ng inyong tanggapan? Kaugnay ho nitong bagyong Egay. Ano ho yung pangkabuang sitwasyon ho ng ating rehiyon matapos po itong pananalasa ng naturang bagyo? Yes po. So tuloy-tuloy pa rin po yung monitoring ng ating pong tanggapan at sa kasalukuyan po, ang buong rehiyon po ng ating Central Luzon ay nakaka-experience pa rin po ng light to moderate rain. And tama po kayo, marami pong affected na recorded ang ating DSWD. Nag-range po ito ng 99,000 for families affected. And of course, 361,000 naman po for individual or person. For inside evacuation po natin, meron po tayong 111 na open na evacuation centers. And nakapaloob po sa mga evacuation centers na ito ay ang mga 1,938 families or kung susumahin po, 7,224 persons. Yan. So, meron din po tayong, yes po, sir. Yes po, go ahead ma'am. Abo. Yes po, of course, meron din po tayong, as of now, naitalang 140 flooded barangays dito po sa ating rehiyon. Isa po sa Bataan, 26 po sa Bulacan, 99 po dito sa Pampanga, isa po sa Tarlac, at 13 po sa Zambales. And may mga roads po tayo na minomonitor, 10 roads po, and of course bridges that are not passable po sa mga light vehicles. Sa mga heavy vehicles lang po sila passable as of this time. Opo. Ma'am Diane, confirm ko lang kasi ho yung datos naman na tinanggap namin from etong Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ho ng Pampanga, yung datos ho na nabanggit with regards to flooded barangays ay nasa 139 po na barangays yan sa buong Pampanga. Ito po ay base dun sa alas 5 report ho. Dito pong
PDRRMC. Nabanggit ho ninyo 99 ho doon sa bilang ninyo. Paano ho ba yung yung consolidation ho natin ng datos kasi napakahalaga rin ho ng mga data dahil alam naman ho natin sa tuwing merong pagkilos na ginagawa yung gobyerno, may proyekto, dapat nakabatay doon sa wasto pong datos. Ma'am? Paano ho ba yung consolidation natin ng data? As of now po, naka-receive lang din po ng bagong report po from Pampanga Province, ang ating office, and ito po ay i-update pa namin. So this report is as of 3 p.m. from Pampanga, pero kaka-receive lang po namin ng 5 p.m. nila. So we will now take this, of course, updated po. Opo. Ma'am, ano ho yung mga susunod na hakbang naman na gagawin ho ng OCD? Kaugnay ho nitong magiging pagbabantay rin natin kasi we understand na ito hong bagyong Falcon naman ay isa rin ho dun sa nabanggit ng Pag-asa na isa ho sa mga tinitignan ho natin at posibleng magdala rin ng patuloy hong pag-ulan sa mga darating pang araw. Yes po. So, ang ating pong rehiyon naman po ay hindi po titigas sa pag-monitor po ng mga paparating ng mga weather disturbance, and of course naka-alert pa rin po tayo, and I think we will still be on alert status lalo na hanggat hindi pa pumapasok o hindi pa lumalabas sa area of responsibility natin yung papasok na bagong bagyo na which is ng papangalanan na Falcon po. Apo. And ang ating pong mga RGM sa member agencies naman po ay naka-alert din at on hand, ongoing pa rin naman po ngayon yung kanilang mga in close coordination sa mga LGUs na nangangailangan ng mga augmentation. Ma'am Dayan, panghuli na lamang, paalala ho sa ating mga karehiyon, sa ating mga kabalin, ano ho ba yung dapat nilang gawin sa mga ganitong pagkakataon upang maiwasan yung pinsala, lalong-lalo na ho sa hindi lang sa ari-arian kundi higit sa lahat sa buhay po, doon sa maiwasan ho yung mga casualty, ika nga. Yes po. Una-una po sa lahat, maging kalmado po tayo. Tayo rin po ay makinig ng mga updates, ng mga warnings po ng ating mga agency at of course ng mga local government units. Kung i-advisean po tayo na mag-evacuate, sumunod na po tayo. Huwag na po tayo tinatawag natin magpasaway. At lahat naman po ng mga ina-announce or pinapagawa po ng ating mga local government units ay para naman po sa ikakaayos or kaililigtas po ng ating pong mga kababayan. So, yun po, stay safe po tayo, and hopefully, itong parating na bagyo pong si Falcon ay hindi po ganon kalaki ang magiging epekto, lalong-lalo na dito po sa Region 3. Okay, maraming salamat po, Ma'am Dayan Brocal, ang Information Officer po ng Alert Team 3 ng Office of Civil Defense Central Luzon. Mag-ingat po kayo lagi, Ma'am, at thank you very much po. Samantala, kabalen, kingaliwa naman pong balita, ini po kining metong po kareng lugal keti Pampanga. Paneda naman pong babatsyon, patsekauran, ating bagyo, pong balen ning Candaba, uling malapit siya mo po inyo, kasiping nepo, ning Pampanga River. Kaya rakalan po kareng barangay keti, flood prone, pero ing peka baigpit na po kanong babanten ing barangay San Agustin. Ngayon po alauna ning gat panapon, July 28, miras no po ka king 1 to 3 feet, ing albog, kaya pong purok 1 to 3, 2 to 5 feet naman, king purok 4, ang pong hangga pong 2 to 6 feet, king purok 5, 2 to 7 feet naman, king purok 6, at hangga pong 4 to 9 feet, ing katas na po nindanom, kaya pong purok 7. Alinala rin po malyarin dalanan ding main road king San Agustin. Bang makibalita po king sitwasyon naman, keti po king Candaba, Pampanga, kaya betaya po Galen Gumabon ing Officer 2 ning Local Disaster Risk Reduction and Management Office ning Balen, Candaba. Maya pabengi po Sir Galen, at welcome po king kakatamang programang CLTV 36 News. Good evening din po. Opo, Sir Galen, ano po yung sitwasyon ngayon ni Ken, at we understand na 11 metong lapuret ang barangays flooded based po ketang latest report consolidated by our provincial DERMO. Kumusta la po? Rin kaya katamong kabalen, Ken? Ano po, magandang gabi po sa lahat. And sa ngayon po, as of 5 p.m., meron po tayong 25 barangays affected na po ng pagbaha. Una po sa Tagalog Region, most of the barangays there po is baha na po. Ang tubig po is nagmula po sa San Ildefonso, Bulacan, wherein yung pong dalawang dike po doon is nasira po. And
from there, we have from Barangay Pulong Gubat, yung pong dam po doon ng NIA, is yung isang gate po nila is nasira, which caused the water to overflow the irrigation facility. And meron din pong nasirang dalawang portion po ng dike po doon. And lastly po, doon sa Barangay Santo Cristo, meron din pong tatlong portion po ng dike ang nasira. Pagdating naman po sa Kapampangan Region, ang tubig po na nanggagaling po doon, which caused the barangays po na bahain, is nanggagaling po ng Peñaranda, Nueva Ecija, Lino Dam, Campana Dam, and doon po sa Barangay Mandili po, meron pong isang bahagi po doon ng dike ang nasira. Kaya yung pong tubig po na pumasok po sa ating Tagalog Region and Pampangan Region is medyo mabilis po yung dating. Pagdating naman po dito sa Poblacion Region, sa Riverside, ang Pampanga River po is one of the main factor po na nag-contribute po sa pagbaha po dito sa mga barangay, lalong-lalo na po yung San Agustin, which is rin nabanggit po kanina. As of now, yes po, sir. Sir Galen, ito hong mga dike na binabanggit ninyo na nasira, ano ho yung estado, gaano ho kalala yung sira at ito ho ba, yung kumbaga nakikita, kasi alam naman ho natin panahon ng tag-ulan, may bagyong Falcon pa, nariyan pa, ito po ba, masasabi natin na major damage yung sitwasyon ho ngayon ng mga dike dyan sa inyong lugar? Sa ngayon po, upon the monitoring po ng ating engineering office, partly of the part po ng nasirang dike is minor and major po. Pero ang dating po kasi ng tubig sa Tagalog Region is more on mabilisan lang po. Kaya we expect the flood tomorrow po sa Tagalog Region to cease. But then, hindi po tayo nakakasigurado dahil tuloy pa rin po yung ulan na hatid po ng habagat. Sir, yung hong mga kababayan natin, alam naman ho natin, ito sa laging sinasabi, sanay na, ika nga, sa tubig o sanay na sa baha yung ilan sa ating mga kababayan dyan. Gayon pa man, hindi naman ho, ika nga nila tinatanggap na gano'n na lamang yung sitwasyon. Meron ho ba tayong mga kababayan na lumikas at nasa mga evacuation center ngayon dahil po sa pagtaas ho ng baha? Sa ngayon po, sa level po ng tubig po sa San Agustin, may mga ilan na po na lumikas po sa evacuation center dito po sa aming PAGCOR, Multipurpose Evacuation Center. And banggitin ko lang din po yung ating mga affected families and individuals. Sa families po natin, for the whole Candaba, affected po is 9,020 families. And for individuals naman po, we have 32,052 individuals. Ayan, marami-raming bilang din ho yan. Sir? Sir, ano na ho yung ipinabot naman na tulong ng lokal na pamahalaan ng Candaba, Pampanga at ano pa yung mga pangangailangan nito hong ating mga evacuees sa mga oras hong ito? Sa ngayon po, ang ginawa po kanina namin ng ating mahal na alkalde is nag-ikot po siya kasama po ng ating mga sangguniang bayan members doon po sa portion po ng Tagalog Region para tingnan po yung kalagayan ng mga kababayan natin na naapektuhan po ng pagbaha. And ay po, nagkaroon po ng commitment ang ating mahal na alkalde to provide po ng agaran na pagbibigay po ng food packs. Sir, paalala na lamang ho sa ating mga kababayan na dyan ho sa bayan ng Candaba, ano ho yung dapat nilang gawin, lalo na ito nga po, mayroon tayong binabantayan pang bagyo at nariyan pa rin ho yung habagat na siya hong naghahatid naman ng buhos ng ulan dito ho sa ating lalawigan. Ayun, ang paalala lang po sa ating mga kababayan dito sa Candaba is maging tulad po na nasabi ng ating OCD, maging kalmado po. And tayo po ay makinig sa mga balita sa internet, lalo na tayo po ay may mga cellphone, lagi po tayong mag-monitor sa mga balitang hatid po ng PDRMC, OCD, and of course your Municipal Disaster Risk Reduction Office po. And ang opisina po namin, kaantabay po ng PNP at BFP at ating mahal na alkalde ay nakantabay po 24/7 po ngayong panahon po ng habagat. Okay, maraming salamat po Sir Galen Gumabon ang mula po sa tanggapan ho ng LDRRMO dyan ho sa may Candaba, Pampanga. Sir, mimingat kayo po. Dakal pong salamat. Dakal pong salamat.
Yan po kabalen, dakal pa po balita king pa magbalik ning CLTV 36 News. Magbalik na po ang CLTV 36 News. Sa puntuhong ito, makibalita naman ho tayo kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark, hinggil po sa lagay at magiging tayaho ng ating panahon. Magandang gabi po, Mang Manny. Ano ho ba yung latest ngayon dito sa ating monitoring sa lagay ho ng panahon? Yes po, magandang gabi po sa ating mga kababayan, sa ating mga kabalen. Isang maulang maghapon po, simula pa po kahapon. At ito nga po, tayo ay binabaha ngayon dito sa may San Miguel, Bulacan. At dalawang gabi na po, dalawang araw. Sa ngayon po ay malayong-malayo naman na po si Egay at ang iniwan na nga lamang po niya ay itong pinalakas na habagat o southwest monsoon na siya po nagbibigay ng mga pagulan ngayon. Lalo na po, naka-under po sa orange warning ang Zambales at Bataan. Samantala, yellow warning naman po dito sa may Pampanga, Tarlac at Bulacan. Ibig po sabihin nun, ang sa yellow po ay talagang babahayin na po yung mga lugar na nasa ilalim po ng babala ng yellow warning. Samantala po, ito pong bagyong binabantayan ng Pag-asa sa labas ng PAR ay isa na pong ganap na tropical storm. At namatahan po siya sa layong 1,345 kilometers sa silangan po ng Eastern Visayas. Nagtataglay po ng lakas na hangin na umaabot ng 65 kilometers per hour malapit sa gitna. At pagbugso na umaabot ng 80 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos pa hilagang kanluran sa 25 kilometers per hour. Inaasahan naman po na hindi naman maglalandfall itong pabilyong Sika noon, pero posible na po siyang pumasok bukas ng gabi o sa linggo ng madaling araw. At aabutin pa po niya ang typhoon intensity habang siya ay nasa loob ng PAR, pero hindi naman po siya direkta makaka-apekto sa atin. Yun nga lamang po, medyo hihilahin din niya itong hanging habagat. Yes po. Mang Manny, kanina hong bandang tanghali, medyo sumilip po yung araw dito ho sa ilang lugar sa Pampanga.
Pero matapos ng ilang minuto, biglang buhos na naman din ng ulan. Ano? Ito hong ganitong klaseng panahon na magiging, ito po ba yung pattern din natin ngayong Sabado at Linggo? Yes po, asahan pa po natin yan. At sabi nga po natin kahapon ay mga hanggang 3 araw pa tayong uulanin. Dulot itong habagat na pinalahas nga ni Typhoon Egay. At asahan niya din po yan. Dito rin po sa Bulacan ay sumilay din po sandali si Haring Araw. Hindi nga lamang po, pagkaraan niya po niya hanggang ngayon nga po oras na ito ay malakas po ang buhos na ulan. Okay, maraming salamat po, Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster po ng Pag-asa Clark. Welcome po at magandang gabi. Yan ho mga kabalen, mga kariyon, dimdam tayo po Sir Manny Esguera at ito pong babanggitan na talagang kareng daratang pangaldo, balahos pa mo rin po kanuing experience tamong pamanuran. Kin po nga bang balita naman, dismayado lapureng mapilang local chief executives, uling ang gaman kanungeni pamurin mi papatupad, itangaw sandang devolution of power, mandato ning Mandanas Garcia ruling ning Korte Suprema. Ito po yung pisyagda kay maging executive meeting ning League of Cities of the Philippines, may rapat naman king Clark, Pampanga. Makibalita tamo kang Paulo G. Santos. Not understand it either. So we are in the same boat. We don't understand. Well, we are always in the same boat, and so we have to I row was, together. with the information of the rest who are here, I had the privilege to be there in Malacanang. And I was telling the ponente, who is now the executive secretary of the president, you know too well, Justice, that a decision, unless there is a motion for reconsideration, unless there's a continuing case being still deliberated, such a case is already final. Apiniting mapilang pisabyan king open forum ning League of Cities of the Philippines king Clark at teguna ng Batangas Governor Hermilando Mandanas anyang July 25. Imandanas ing primary petitioner king meging Supreme Court ruling amika decentralization king national government. Panaunan dating Presidente Rodrigo Duterte anyang lumuwalya mo rin ing Executive Order No. 138 o ing full devolution of power anasang mamye mas maragula shares keng income kareng lokal akapanibalan. Keng exclusive interview ning CLTV 36 News kang Governor Mandanas, sinabi na ni Tina nakanuain dyan ot bakit pa rin patupad Presidente Bongbong Marcos ing may sabing batas. Hindi na naintindihan, as I mentioned earlier. I mean, it's the only thing that would blind that is really they couldn't see that we could do our work better than them. Only the work that were devolved. And that's why they're keeping the money because they think they could do it better. And they're trying to do it. But you could see the effect. Rin kanuminasa ang gobernador abanggitane iting PBBM king kayang milabas sa State of the Nation address. Anya mo naman kanu ay iwasan ay kumpara ing kasalungsungan na Presidente Marcos Jr. ampoy milabas sa Presidente Duterte. No, inaasahan ko na kasi bago pa lang eh. So talagang still trying to absorb the situation. Ang nakakaintindi nito, si President Duterte. Totoo lang. Because he was a mayor and practicing mayor. Kaya nga lang sabi niya, yung mga kasama niya sa finance, sa DBM, sa NEDA, puro magagaling naman sa finance. So, mahusay siya sa local government. So, sinunod na lang niya. But in his heart and soul, alam niya. That's why he is pushing for ito talagang decentralization. So, nakukulangan po kayo? Well, ang nakukulangan, alam mo, hindi lang ako, buong bansa. Agpang pakareng aluang tinagon keng pamiti po ning LCP, sinabi dang maulagaya kanong maging klaro ing posisyoning karelang liga, digil keng pisasabyan na ini. Imalolos City Mayor Christian Natividad, ametong abogado, aintindya na kanuna, final and executory ing pasyaning Supreme Court at dapat ne iting mipatupad. Precisely kung bakit meron tayong League of Cities of the Philippines, LMPs and our other LGU
functionaries and organizations. Sila na dapat na mag-voice out noon, kasama na kami doon na dialogue na lang yun. Naniniwala po ako na pagka yan ay naupuan ng isang maayos, magkakaintindihan po. Sa lalong madaling panahon, time is of the essence. Ang kalaban po natin dito ay panahon. Sayang ang oras. Dapat po upuan yan at maibigay na sa taong bayan. Samantala, kinumpirma namang LCP President at Cebu Mayor Michael Rama na kayabe iti kareng maging pisasabyan keng tutuking meeting. That will have to be discussed, hopefully, if it's going to be included in the other matters, because that matter can always be incorporated in the National Executive Board, which will be presided by the chairman, and the chairman is Albi Benitez. Paolo G. Santos, CLTV 36 News. Kaya nga liwa pong balita, metong pong prayer ang pong Unity Walk king mi daon nandin pong alas 4 ning katpanapon king San Fernando, Pampanga para adwanan po na talukiya ing Sfelapco. Kaya pong maging ruling ning Energy Regulatory Commission. Kaya be po kasi karetang adwanan na po ning ERC o ingutos ning ERC nagawa ning Sfelapco. Ita pong pamamayad maigit 21.6 million pesos sa penalty. May gita 654 million pesos sa refund para po kitang other charges. Ang po itang 1.7 billion pesos sa refund para naman karetang sinobrang imposed generation charges. Kaya pong maging pasyag ng Sfelapco, anyang lungwalya po yung desisyon. Sinabi na bistaman na may kaila kanu itang may surprise la, kaya pong pasyag na ning ERC, re-respetuan da naman ko ini, pero makasadya la rin kanu nga gawang aliwapang akbang, legal options na available kanu, karela, dikil, keng pisasabyan. Makibalita tamo nung nanong milyari, kaya merapat prayer ang pong Unity Walk, kang Paolo G. Santos na nandin nakasabi na pong personal, kaya milyaring event, Mayora Vilma Kaluwag. Kuyang Paulo, kumusta ya ing maging Unity Walk? Nandin na LBN kayo maka-live tamo. Dakal la rin tinago, nandiyan masikaninguran eh. Totoo ka rin ko, Justin. Talagang may akit kini na nening nilwal atin lang bibitbitan na kalaban na basiketang ikitrang kimot na ning local government ning syudad ning San Fernando. Particular ining laban ng Mayora Vilma Kaluwag kening Energy Regulatory Commission o ERC. Laban naman ko Justin kening Sfelapco Pistaman na masikaning oran taga na manibaton kening Pampanga High School nilabas lang ni Chupaco. Igit mo makanano la kasinsero retang megyabe keni manibaton kening kayenakan, senior citizen, retang miyaluang bibitbitan na makaya taga na kening karelang kabiyayan itang pamamayad ang pala kuryente kusadang loob kung Justin Ringalwa sabi natin may kataluki lang kening gaya kening social media at kita mo naman na pabalitan na keni CLTV 36 nung nano itang kimutang balen at in babanggitan ng Dennis Bondok ing Secretary General pwedeng pamuntok kening sandang ang nagmamalasakit na Fernandino. Matulala ko Justin tamat masikaninguran laki na las training guy. Training kaya na kanene at may kapag-programa lagi ning harap na ning palengke at apasyagda ang itang karelang pamakyabe at burida mo namang mamilang suporta kening laban ng Mayora Vilma Kaluwag at itikano buri ng pabalong Dennis Bondok na alayang alayang elementos ketang apota sa ating sasabi nga atin niya tambing disclaimer na pauli namong Mayora Vilma Kaluwag o kaya itang nung nanuman tang suportang tiyambagan na kini atin niyang kepaluan ng syudad ni San Fernando ing papabalo ng Dennis Bondok alaka nung makanitan at ing karelang kimutan ko Justin mo kanu ngeni at ang metong yung marugula mensahe ni hanggang kauran man rain or shine nga bitaglo shining kaya kaming gagawan nga at alimo kanu
iningaldo ngayon ni Kon Justin mayakit pa yung serye na ning karelang pamagprotesta noon king August 4 tingkita na mo ng mga Dennis Bondok bika protesta laking kapamilatan na nitang patendo kanureng karelang sulu alas 7 metong oras Kon Justin alas 7 hanggang alas 8 ning tengi Kon Justin. Koyang Paulo, di nagtiyang di ta ka pa magmalino, babanggitan mo, pota sabihan ng Mayora, nemu laban nini, laban niya, ding mabilog San Fernando, ketang beging pasyag na nandin, may speech siya, dimdam tayo, kaya benala, ring private sector, atin mo naman, principal, king education sector, ita sasabihan mo kutang kesa na what's next o ini sasabihan mo kay daratang Agosto mika pa magprotesta pasibayo mamatdalang sulu ang gano ka rin Koyang Paulo ingagyuda ka nung gawan banga duanan iniping karelang kukulait talukiya ings Filapco ketang mandato o ketang making decision ning ERC. Uy, Kon Justin, rening nilwalan din ito na buriret taga ng damdaman itang amano ng Mayora nung karine ing laban. Bistamat yan kang comprehensive rening informasyon na mararamdam pero alwaya pa mo rin taga nas matsuking entablado Mayora Vilma Kaluwag huling in layman's term discuss thoroughly ining kayang legal battle at tesyag napin na amano karening makatalugi kaya birong laban ini at bistamat magagastos siya at inyang personal nulwala pera itang sikanan na luba maribatan karening private sector at nandin dimdam ko in public sinabi na ni Inglagyo ng Mr. Rene Romero baluta mo metong kakarening leader ng business sector at yamo naman aktibo yaking timutang balen so in public sinabi ng Mayora Vilma Kaluwag asuking gunot na yung Mr. Rene Romero kening laban na ngayon at abistaman nating technicalities ketang nung rin niya miras yaking Court of Appeals man yan pero ing burinang IBA amano karening memale na mamasakit ang masanting balita ing ERC ing tanggapan na ning gobyerno na taganang makasadya at inyang expertise kaya sasabihan pamagbusisi karening electric cooperative siya man o ining kumpanya na ning sulu na mag-distribute kening kaya katamong elektrisidad na Kon Justin. So itang dimdam de ikit de may nalakaran niya at akakita rin tao sincero ya maragula kanong bagay ita Kon Justin na apanaligan da rin may malen na ating tutong manalakaran karela at isasabihan na naman Mayora Vilma Kaluwag itang consumer movement akakita na yan at ika pamailatan na ning kaya na karening iyaliwang sectoral leader na may nalakaran baka nitang itaglusay makapagpasikan niya anong lukaya. Okay, dakala salamat Koyang Paulo G. Santos keng kang live report kabalen ken pug Filapco makabuklad siya po ing CLTV 36 para po keng kayong maging pasyag dikil po king milyaring prayer and unity walk. Sa ibang balita naman ho tayo, asahan daw ang higit na pagpapasigla sa may Fontana Leisure Park sa Clark, Pampanga sa mga darating na panahon. Ito po yung tiniyak ng Goldwyn Holdings Corporation na pumirma ho ng isang Memorandum of Agreement kasama ho yung mga pamunuan ng nasabing tourist and gaming destination. Narito pong report. Because the action speaks much louder than the word. I want to start by telling everyone between my brother and I, General, we're going to make Fontana great again. Ito ang inihayag ni Mike Kim, ang CEO ng Goldwyn Holdings Corporation sa kanyang pagbisita sa Clark, Pampanga nitong July 28. Dumalo si Kim na kilala bilang Asia's poker godfather sa ceremonial signing ng Memorandum of Understanding sa pagitan ng kanilang korporasyon at pamunuan ng Fontana Development Corporation. Ayon sa iba pang executive ng kumpanya, asahan daw ang higit na pagpapasigla sa Fontana sa mga darating na panahon. This MOU commits us to work together more closely towards our three common goals
goals for Fontana. First, to become a world-class destination through our utmost dedications and parallel skills and vast experience. Goldwyn Holdings' master plan is to rejuvenate and elevate the entire building complex, providing a luxurious and lasting experience for our guests and VIPs. Dagdag pa ng dating general ang nooy nabahirang integridad sa usapin ng operasyon ng Fontana, gayon na rin ang nakompromisong seguridad ay hindi na mangyayari sa ilalim ng kanilang partnership. Second, to ensure the maximum safety and security of the organizations. The outrageous scenario way back December 2016 will never happen again under Goldwyn management. Nagpasalamat naman ang isa sa may-ari ng Fontana na si Miss Vera Siung sa interes ng Goldwyn Corporation na mag-invest sa isa sa pinakamalaking leisure park sa Clark. Tiwala rin ito sa mabuting benepisyo ng bagong partnership sa pagpapalago ng ekonomiya sa Freeport Zone. The party recognized the mutual benefits of cooperating on certain projects to enhance their respect business. I trust that Fontana Development Corporation and Goldwyn Holding Corporation will result in attracting more quality investment programs of Fontana here. Ayon kay Attorney Israel Forto, isa sa mga legal counsel ng Goldwyn Holdings Corporation, isa sa mga prioridad ng kumpanya ang pagsasaayos sa casino operations sa loob ng Fontana. Paolo G. Santos, CLTV 36 News. Apin po rin ang mga regular balitang kinalap ng kakatamong news team. Lagyo na po ng mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po ay Justin Dizon, ng kaya kayong talasuyo. Dakal pong salamat.